Right, magluluto tayo ng ginataang tilapia. Sarap yan mga kawaray. Kumukulo na, malapit na maluto mga kawaray. Sarap-sarap naman yan. Lagyan natin ng konting magic sarap, baka matabang. Yan. Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Ang batang dilim ng silta. Phone ko. Yo, what's up? Magluluto tayo yan. Yan, ginataang tilapia mga kawaray. Sa mga mahilig sa probinsyano, mga probinsyano ba? Sa probinsya namon, nagluluto aking ginataan na tilapia. Nagluluto ko ito ng probinsya namin. Ang sahog ko ay ni sibuyas, bawang para may rasa. Gigisahan ko muna kawali para marasahon nato ng para matanggalan lang sa ang isda na tilapia, para matanggal ba. Igigisa natin nga diha luya. Kitaon na lang natin. Kitaon na lang. Kitaon nyo na lang anak ko pagluto mga kawaray, para ma-challenge natin. Magwawaray kita challenge ba? Magluto. Waray-waray man kita. Udog. Shout out na akong mga kawaray nun nga daha Tulusa Liti. Wow. Kantariwis. Shout out tayo na tanan. Manood magkita naman kamunta akong vlog kay para naman madagdagan ng views mga kawaray. Thank you. And sige, mamaya na la. Kay prepare pa ako na kawali paglulutuan, or hindi rin pala kawali paglulutuan ko. Kasi rola para may sabaw ba? Mayroon ba sabawan naton dish yan na tilapia. Ginataang tilapia mga kawaray. At dito gata duha kapiga lana king buwa ang gawa kay binili ko yun kaya di rin ko man mapupuha wala man ni kalubian yan pare man mga lubingan Manila. Yung palit ko yun na nagata para naman may may sabaw ito ginataan. Tapos nangaraw kita kay nangaraw ako kan nanuhin sa tawag na yun talong, tsaka inaraw ko gapin kay inaraw ko yun kay anak ni Konyong. Ay, dili para. Binalit ko pala yun Binalit ko pala yun. Naginaro pala. Ang luya. Adi man ang luya. Mga kawaray na ngaro kita nga doon natin mga sangkay bangkita. Pag mamayagay ka mga sangkay kita bangkita, natatagang kita yung wow. Grasya. Naking palit na didi, sibuyas, bawang, taka yung tilapia kaya di mo kita makakaaro yung tilapia. Magbubura out challenge kita sunod. Salamat. Sana maintindihan nyo yung pinagsasasabi ko. Kasi waray nga tayo mga kawaray. Thank you. Mamaya na lang pagkita ko na lang yun paglutohan. Tilapyang ginataan tilapia. Yo, what's up mga kawaray? Magluluto tayo ng ginataang tilapia. Sarap yan mga kawaray. Ang nilutuin natin yung tilapia.
ingredients: sibuyas, bawang, luya, siling green, just konting talong. Talong quality yan. Inarbor lang natin yung kay Nano, tsaka gata. Yan, gata, 2 piga para para maraming sabaw, para may sabaw mga kawaray, tsaka mantika. Kaya ko, gigisa ko muna yung bawang, sibuyas, tsaka kaya para may maganda, magic sarap, para may lasa. Lagyan natin din ng asin, konting asin nandun pa sa lagayan. Yan, sarap yan kawaray. Lagyan natin ng mantika, lagyan natin sibuyas, tapos isunod natin dyan bawang, tapos luya. Katapos niya mga kawaray, haluin natin. Haluin ba natin para nag-brown na hiya, pwede na hiya natin ibutangan tilapia. Pag na-brown na, haluin muna natin. Halo-haloon muna natin waray. Yan, nahalo-halo ni waray. Yan, dandahan lang kaya ba mabutas na kaserola. Tapos na yan, katapos na haluin, nag-brown na hiya, next na natin ang tilapia. Butang natin muna ang ulo muna, kay may matigas mga ulo matigas ang ulo alam mo naman matitigas ang ulo. Yan, buntot. Tapos yan, buhos na natin lahat yan para diretso na, mabilisan na, makakain na. Yan, nalagay na natin ang lahat ng tilapia. Ngayon, haluin natin para magkaroon ng mantika yung balat ng tilapia para kumintab. Yan, kasi hindi natin pwede halo-haloin mga kawaray, madudurog. Yan, tama na yan, takpan na natin yan. Takpan na natin mga kawaray. Ay, hindi pala, lalagay pa pala ng tuno. Tawag sa amin yan mga kawaray, tuno. Gata, yung gata dito sa tawag sa Manila, tuno sa amin mga kawaray. Yan, dinagyan na natin ng gata. Tuno ba? Tuno, para may sabaw. Nasa asin, butangan na natin asin mga kawaray. Yan, sarap yan. Hindi pa naluluto, masarap na, mukha na masarap yan, natumalsik pa yun mabuhay pa yung tilapia. Buhay pa ang tilapia, takpan. Mulo na mga waray, nagkulo nagkuloan na. Lagay natin yun siling green para may dire ko na tawag nini, hindi ko na hiwaon sining talong. Butang ko na gap para lumambot na ba. Yan na mga kawaray, niluluto na ginataan tilapia. Gigitangan na natin yung talong. Haluin na po. Ukayong ba? Ukayong ko kay para, ay gagi, kawawa naman. Durog na talaga. Nadurog man na ng manunulay. Takpan ulit. Yan na, kaya nadudurog. Ay, butang na natin mga Korean. Uy, nagtano na. Karasa. Ini mga kawaray, last na napagbutangan gata ba para sunod na yun kasunod na yun mangao na kita pag naluto na. Karasa yun kawaray, kasarap manininak ang luluto mga kawaray. Ang mga waray nun na nag-video, nag-asawa na maganda. Wow! Sana all. Nagpapawisin pa yan mga kawaray. Ready na to eat. Kunting-kunti na lang, pakuluin pa natin. Sigurado mga kawaray, matatakam kayo nagluto na kay waray-waray man ang luto ini. Waray waray palya.
mga kawaray kay yo, what's up mga kawaray? Kaya nakin luluto, maluluto na hiya. Kaya makakaon na kami. Inuhulat ko na lang kumulo anak inluluto na ginataan tilapia. Pasensya nyo na mga kawaray, mga clips na pag kang video. Lang ni malabo tag cellphone. Nalabo man mga kawaray. Sana magkita ka muna akong video na i-upload niya na mga kawaray. Mga sangkay nga daha Kantaruis tulo salite. Shoutout sa iyo na tanan. Tungod dayo. Sana magkita man ka muna video para dagdagan ng views sa YouTube channel. Thank you very much po. Don't forget to like, share my YouTube channel para lagi kayong updated. Thank you. Pindutin nyo na rin po mga kawaray yung notification para lagi kayong updated sa aking channel. Thank you and God bless and see you next vlog. Yun, buksan natin mga kawaray. Wow! Kumukulo na, malapit na maluto mga kawaray. Sarap-sarap naman yan. Lagyan natin ng konting magic sarap baka matabang. Yan. Ready to eat na. Kanin talaga to ang laban nito. Karami siguro akong kain nito mga kawaray. Ito pinaka-paborito ko sa lahat ng probinsya pa ako. Minsan nangangawil kami para makakuha lang kami ng isda ba. Tilapia. Yan pinalit ko. Halagang ito. Halagang 85 para may sura na kami. Di man yung masura. Inanda ko na tao. Shoutout mga natin, mga tropa natin sa inyo. Dali, sige nga. Dali, shoutout sa mga natin dyan. Dali. Buda to eh. Shoutout. Paano mo siya kasya ito naipit? Shoutout, dali. Dali na. Shoutout nyo. Shoutout mama mo, dali. Tatay, shoutout. Shoutout po sa papa ko. Tapos. Rum handog. Pambot sa imo, di ko maintindihan dong. Mga koray, kuha na tayo. Makakain na kami. Durog siya. Durog. Sobrang luto. Pasensya nyo na koray, nagurog para ito ba yan naluto masyado. Nak, huwag ka dyan nak. Kunin mga marlok. Nagkiris. Lapit. Indak. Huwag ka magalit. Nagkiris. Papa mo. Panibago ng mga talaga.